Paano mag-invest dito sa BDO PERA? By the way, kung first time mo sa channel na to and gusto mo pa ng mga online tutorial videos katulad nito, please click the subscribe button. Ang PERA account natin ay pwede natin magamit pang retirement. Wala itong estate tax, also tax-free pa. At ang BDO ay nag-offer ng mga investment products for PERA at ang maganda pa dyan is yung mga transaction pwedeng gawin online. That's why nandito na ako sa account or sa website ng BDO, that's online.bdo.com.ph. Mag-login lang ako dito at i-enter dito ang OTP na ma-receive sa phone. Proceed tayo. Makikita ko kaagad dito yung account na meron ako sa BDO plus yung running balance ko. Pwede kong i-click itong actions at pwede nang mag-trust account transaction kung saan ma-open yung pera. Pero ang gagawin ko, punta tayo dito sa My Accounts and then My Trust Account Invest Online. Another OTP. Click ko yung Submit. From here, gagawin natin dito sa bandang kaliwa, makikita itong pera. Punta tayo dito, gawin natin yung Additional Contribution. Click natin to, mau-open to sa panibagong tab. Ito yung mga investment products na ina-offer ng BDO. Merong risk classification. Ibig sabihin, mas mababa yung risk o mas maliit yung chance na malugi yung pera, pero mas maliit din yung pwedeng kitain. Yun yung sa risk. The higher the risk, the higher the reward. The lower the risk, the lower the rewards o yung pwedeng kitain. And that's why, kapag nakakita kayo ng aggressive, yan yung pinakamataas na risk. Yan din yung may potential na pinakamataas na kitain. But again, hindi iyan guaranteed. Based din yan sa historical performance ng mga products na meron dito. Balik tayo dito and then I agree. This time, click ko tong drop-down list. Piliin natin yung product na pag-i-investan natin. Yung aggressive ang pipiliin ko, yung mga fund na meron dito is naka-invest sa BSE or sa stock market. Ito yung bumibili ka ng share sa mga public company katulad ng sa Jollibee, Meralco, PLDT at marami pang iba. Pwede rin naman itong bond, index fund, moderate to. At lastly, yung sa conservative kung saan karamihan sa treasury bills naka-invest. At kapag ito nga napili mo, ilagay lang yung amount kung magkano ba yung i-invest mo for this. Sa akin, ito, and then, lagay ko yung amount, let's say 20,000 pesos. Click ko na yung proceed. Source of funding, own or personal account, kailangan kasi meron kang BDO account muna bago ka mag-open ng BDO PERA. That's why, yung pera ang i-invest ko sa BDO PERA, magagaling muna sa own or personal account ko ng BDO. This time, yung company or employer. And yung SIN na din. Click ko na yung proceed. I-review lahat ng info kung tama ba. Click na natin ulit itong submit. Your PERA account request process has been successfully completed. Email shall be sent to you para sa status nitong ginagawa nating pag-invest sa PERA. If you want to invest again to another product, just click add another product para doon sa pag-contribute ulit or pag-invest sa PERA. So basically, pareho lang na ginawa natin kanina, mag-provide ka lang ng another amount doon sa product na gusto mo. Either yung risk profile niya is yung conservative, moderate, or aggressive. Ito yung na-receive kong email from BDO. Please be advised na meron silang cut-off time na sinusunod. 12 o'clock yan. So, kapag beyond yan, halimbawa ngayon, 1 p.m. na inabutan yung sa akin, ibig sabihin, process pa siya kinabukasan. At dahil nga holiday, bukas, which is 9 or 10, so most likely, sa 11 na to, mapaprocess pa or ma-check nga ng BDO PERA department. So, stop natin itong recording and proceed tayo later on kung may updates or kung ano na yung nangyari dito sa ginagawa nating contribution sa BDO PERA account. Add ko rin pala, very quick na to, pumunta ulit ako sa PERA and then contribution payment. Makikita nyo nga pala dito yung last transaction na meron. Pending for authorization na itong ginagawa nating latest transaction. And just in case naman na final na makikita yung status na transaction posted, ito kasi yung ginawa kong contribution last time. So, ang amount niyan is 5,000 pesos at ginawa ko siya noong 2023. So, stop ko ulit. Again, proceed tayo pag may update na.
Para sa continuation, balikan lang natin very quick. April 8, ito yung na-receive kong email from BDO na abutan ako ng cut-off. April 11, so umabot din ng 1-2 business days. Holiday kasi yung 9 and 10. At ito na yung na-receive kong email from BDO. We are pleased to inform you na na-complete yung investment order. Hindi ibig sabihin is nag-proceed na agad yung payment. Kailangan pa natin siyang gawin online. At kapag binalikan nyo nga yung PERA account nyo dito sa BDO online account ninyo, meron na dito ang option na mag-proceed sa payment. So, i-check ko to. Pending for payment nga naman yung status. Tap ko yung proceed. Click lang natin to. And then, balik tayo dito. Agree. At dapat madeduct na to sa balance ko currently. So, debit from my BDO account. So, ito na yung confirmation na nasubmit na yung PERA contribution. Close ko lang to. Sa size nyo nga pala, makikita nyo pa rin itong option na to na pwedeng i-click tapos proceed. Pero wag nyo nang gawin, i-check nyo muna yung status. Payment done, pending for transaction na to. At kapag binalikan nyo na yung account nyo sa BDO, pwede nyo gamitin yung sa website nila or sa app. Makikita ninyo dito sa transaction history na nabawas na nga yung 20,000. Pero may charge ito na 40 pesos. Katulad nito, 20,000 and 40 pesos yung nabawas sa akin. So, yun yung isa sa mga kailangan nyo i-consider sa pag-invest dito sa PERA account ninyo sa BDO kasi yung transaction, may mga charges pa pala katulad nito, 40 pesos, which is on top nung mababawas pa sa atin for the investment alone doon sa PERA account. And that's it. Sana nakatulong tong video na to. Kung oo, pakiclick ang like button. And para sa iba pang mga follow-up video tungkol dito, pwede nyo i-check yung mga video sa baba or yung page or channel namin. Sana makatulong and see you sa mga next videos. Bye-bye!